guys, welcome back to my YouTube channel. So ayun guys, may bago na naman inili sa ating si YT or si YouTube. So nung December 14, naka-receive ako kay YouTube ng ganito. So ayan yung na-receive ko mga ka-viewers. So kung kayo naman ay naka-receive ng ganyan, basahin nyo lang mabuti para mas maintindihan nyo guys. At dun sa baba ay may note siya na nailagay doon. Or may nilagay siya na note doon. So, basahin lang po natin ng mabuti para mas maintindihan natin. So, kailangan natin i-update yung ating paperless tax documents in Google Adsense para mas mabilis tayo makarequest sa kanila ng refund. Kung halimbawa man na magkamali sila ng pagkalkula ng ating tax. Okay, so kailangan natin i-update. So, ako naman, i-update ko na ngayon ang aking paperless tax documents sa aking Google Adsense. So, yan ang ating topic ngayon. So, simulan na natin mga kapulers. So, ito yung na-receive ko kay YouTube. So, nakalagay dito, important sign up for paperless tax documents by December 31, 2021. So, ayan. So, nakalagay dito, hi there. Sign up for your paperless tax documents in Adsense by December 31, 2021. Access your tax documents online and help save trees in just a couple minutes. So, dito sa pinakababa, mayroong nakalagay na note. So, ito. If you have not yet submitted your US tax info or need to make an update, please do so by December 31, 2021. This allows Google to calculate your correct tax withholding rate and if eligible, refund any differences. So, ayan yung nakalagay mga ka-viewers. So, ang gagawin natin, punta na tayo doon sa ating Google. Sign in tayo sa Google. Okay. So, dito na tayo sa Google. Type natin Google Adsense. Ayan. Scroll down. Tapos, click natin tong Google Adsense. Okay, so dito na tayo. So, may makikita kayo dito na tatlong lines. Click natin yung tatlong lines. Tapos, click nyo tong payments. Okay. Then, i-click tong payments info. So, ayan na. Scroll down. Ayan, scroll down pa natin. So, makikita nyo dito sa pinakababa, mayroong manage settings. Click natin yan. Okay. So, yan. So, makikita nyo dito, United States Tax Info. Click natin tong parang pencil. So, ayan. Scroll down. Tapos, dito, click natin tong Manage Tax Info. Okay. And, click tong Manage Delivery Preferences. Ayan. So, dito makikita nyo merong small box. Ayan. Pwede nyo basahin muna. So, i-click natin, checkan natin yung small box. Tapos, update na natin. Click natin yung update. So, ayun na guys. So, na-update na siya. Okay, so okay na yun guys. Na-update na natin yung ating paperless documents in Google Adsense.
Okay, so ganun lang guys kung paano i-update yung ating paperless tax document sa ating Google Adsense. So I hope na may natutunan kayo sa aking video. And please subscribe my channel at isabay nyo na rin na i-click ang bell button para laging updated kayo sa aking mga video na i-upload. Thank you and God bless po sa ating lahat. Bye!